dapat nakahangganin yung payong para ano, siyempre umuulan. Pag wala kang payong, mababasa ka. Kaya may kaputi ka kung ano yung kaputi mo. Nakahanggagan. Oo, bago magtag-ulan dapat nagsisave muna para kasi syempre araw kaming negosyante. Pag tag-ulan na wala na, patay na yung negosyo. Hindi naman sa patay yung income less. Kaya as much as possible bago magtag-ulan may before yun, mga 3 months prior to the magtag-ulan, mag-iipon. Sana mo yung mga bubong kung may tulo or something. Bali, naglilinis na kami ng mga bubong, ganyan. Kasi nga sa dengue. Tapos, yung sa baha, dapat nakapunta ka. Kasi yung lectus naman, hindi maiwasan yung ano natin, ating lectospirosis kaya. Ang ano, nire-ready namin yung mga tarapat para hindi mabasa yung mga paseros nun. Ayun po. Para pag pumunta sa school, hindi basa, tapos pag uwi, hindi rin basa. Para hindi po mabasa at iwas. Bibag ng pagkain. Siyempre, hindi ka makakalabas. Ulan. Nakabaha pa.